mong hindi biro ang kakaroon ng sasakyan. Ang malaking responsibilidad na kaakibat ng pagkakaroon ng sasakyan. Hindi lang sasakyan, no? Any property, any motor vehicle, malaking responsibilidad ang nakaakibat dyan. Regardless yan kung minamantlihan mo or hindi. After how many weeks, makikita nyo mayroon pang chain loop, so all good tayo, hindi nangangalawang. Yan ang kinagandahan pag naka chain loop ka, no? Sa paparating na pagkuha niya ng kanyang sasakyan, ating sasamahan ng ating tropa, kasi ang success nila parang success na rin natin yan, mga katodo. What's up mga katodo? Magandang umaga sa ating lahat, guys. Welcome back to our new vlog. And today, mag-stroll tayo papuntang south. Yay, lumalamig yung hangin. Yari tayo. Ibig sabihin nito, ulanin tayo. At eto na naman ang ating challenge. Sana gumana, mabuhay. Umana. Bakit ramdam na ramdam ko yung init ng makina ngayon, kahit dire-diretso yung takbo natin. 89 degrees. May onting build up dito sa SLEX ngayon, mga katodo. Or baka dahil lang sa mga truck siguro ito. Ang sarap mag-cruise sa gantong hindi masyadong mainit na panahon. Marahil nga siguro sa mga truck medyo may onting slow down, hindi naman build up. Sana kahit pauwi na lang tayo ulanin, wag lang papunta. Gusto ko lang i-shout out pala, no, ang aking tropa na kumuha ng panibagong sasakyan. Actually, guys, pupuntahan natin siya sa pagkuha niya ng sasakyan, sasamahan natin siya. Pero ngayon pa lang gusto ko na siyang i-shout out, no, kasi napaka-proud namin magtutropa sa'yo, brother. Shout out sa'yo, Dil. And
Ako, I'm so proud na kasi alam mong hindi biro ang kakaroon ng sasakyan. Ang malaking responsibilidad na kaakibat ng pagkakaroon ng sasakyan. Hindi lang sasakyan, no? Any property, any motor vehicle, malaking responsibilidad ang nakaakibat dyan. Regardless yan kung minamantlihan mo or hindi. Hindi rin basta-basta ang nakaakibat na ang mga gastusin ba. Hindi lang sa gasolina, sa parking, sa maintenance ng motor, or sa maintenance ng sasakyan. Diba? It takes balls, kumbaga. Pero ayun nga, sa paparating na pagkuha niya ng kanyang sasakyan, ating sasamahan ng ating tropa. Kasi ang success nila, parang success na rin natin yan, mga katodo. Dito na tayo sa ating destinasyon. Babalikan ko kayo, mga kasada. See you in a bit. Tapos na ang ating lakad. After how many weeks? Makikita nyo, mayroon pang chain lube. So all good tayo, hindi nangangalawang. Yan ang kinagandahan pag naka chain lube ka, no? Alright, let's do this. Let's hit the road. Ayusin muna natin itong ating belt at masakit. Ayan. May kaldero pa si kuya, oh. Oo, di ba?
May mga moment akong ganyan na hindi pumapasok yung gearing pag nag-auto blip ako. Siguro depende yan sa RPM eh. Kapag hindi mo nakuha yung tamang RPM, kaya siya miss gear. Same goes din siguro sa taas, no? Yung quick shift. Hindi naman tayo magaling sa makina at motor, pero feeling ko ganun eh. Pag hindi niya nahuhuli yung tamang RPM para mag-blip ka, nasa tamang RPM, ang ganda pakinggan. Diba? Yung pagbaba niya, boom! Isa lang. Woo!
maraming salamat sa pagsama sa ating mumunting vlog mga katodo. Thank you. At maraming salamat din sa walang sawang suporta. Nawa ay suportahan nyo pa ang ating channel. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. At i-ring nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. So, paano ba yan guys? Bilang nandito na tayo at malapit na tayo, magkita-kits tayo sa susunod nating vlog. At lagi nating tatandaan na sa lahat ng mga pangarap natin, maliit man yan o malaki, sipagan natin, kilusan natin, at itodo pa natin. Peace out mga katodo. Brr. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way.